Sa amin yan, Judith. Pero, Sa ating pagmamahalan, walang kaliwan sa pag-ibig. ay, kanta! Baka mag-iyan. Umibig ko ng dapat sa... Ayan ko muna. Akin na, hindi na ako kaya. Alin dyan, hindi ko nakikita. Ito ka kaman, ganun na. Pero, Huwag mo lang. ang damdamin mo, damdamin ko. Emote. Di kaya dalhin. Alas ka dyan, hindi ko nakikita nga eh. Super emote. Wala nang laman o walang water. Gagawin kong lahat ang bawat tinig mo. Huwag mo lang akong kaliwain. Walang kaliwaan sa ating pagmamahalan. Nais ko ay ikaw ay tapat at di magtataksin. Bawal sa akin, laruin mo ang pag-ibig. Mawawasan ito pag ika'y mali. Walang kaliwan sa ating pagmamahalan. Walang kaliwan sa pag-ibig. Kayang dalhin sa ibang maglapit, magsaya kung minsan, huwag lang sa dilim. Gagawin kong lahat ang bawat ibig mo. Huwag lang akong kaliwain. Walang kaliwaan sa ating pagmamahalan. Nais ko ay ikaw ay tapat at di magtataksin. Ganda mo niya. Bawal sa akin Ay, super ang cry. ibig. Sino lang? Walang kaliwan sa ating pagmamahalan. Walang kaliwan sa pag-ibig. Ay, nako. Bakit ako iiyak? Hindi naman ako bigo sa asawa ko. Pagkastama ka lang sa, sa alak. Hindi. May naalala lang ako si Papo. Ano si Papa nga nakagown na sa'yo. Ay, si Papo. Nakagown, may slit dito. Ang sama ng mga sinalita sa akin ni Papo. Sabi ni Papo, siniraan kayo ni Papo. Hindi ko na nila makuntay na. Oh, hindi ka daw maganda, sabi ni Papo. Minahal ko siya. Sabi ni Papo, hindi ka daw hawig Spanish. Ay, wala ko pa kung sabihin ni Papo. Basta minahal ko siya. Sabi ni Papo, yung lahi niya is Spanish. Bakit ka daw Spanish bread? Lucio. Wala yung mga mata ko kahit por pag pero lang yung Ay, photo ko. akin na. Kaya mo pwede sa... Hoy, anong kunin mo? Akin na yan. Ayan. Kasi tayo punta ba pa ako muna? Ako muna. Hoy, ang kape. Hoy, yan. Kape, oh. Walang iinom, sayang. Tita Mari. Hindi ako bigo pa sa... Okay, tapos na 5 na para lang sa sa computer lang, 5 lang para madali. Bye-bye. See you, Papo. Magkita-kita tayong muli ha. Anong year, Papo? Papo, I love you! Anong year, Papo, tayo magkikita? Papo, magandang taon na kayo sigaw! Mula na wala na buhay natin. Marami ako! Nagiging para sa akin. Pero, magandang sinahal kita. Papo, I love you! I love you! I love you! Love you! Enough na para makita lang nila mama. Bye-bye na, mama para sa inyo to, Papo.